Eto na ang Valenciana recipe para sa mga tamad magluto. Siyempre, kailangan mo lang ng isang malaking kawali. So ilalagay natin dyan mga 1 kilo ng malagkit na bigas. ₱1.5 liters ng tubig. Mga 1/2 kilo ng pork. 3 pieces ng Chorizo Bilbao, mga 200 grams ng green peas, 2 bell peppers, isang red at saka isang green, mga 2 tablespoons ng turmeric powder, 1/2 cup ng raisins, isang onion, 3 cloves ng garlic. Pagkatapos, isisiso natin ng salt and pepper at maglalagay din tayo ng isang chicken cubes. Pag nailagay na natin lahat ng ingredients, hahaluin lang natin hanggang sa mag-mix lahat ng ingredients. And then, lulutuin lang natin na parang nagsasaing na mga 30 to 45 minutes in a low to medium heat para hindi siya madaling masunog. So ayan, eto na yung ating Valenciana recipe para sa mga tamad magluto. So napakadali pero napakasarap pa rin. Again, don't forget to like and share this video and comment kung anong masasabi niyo sa ating recipe for today. And don't forget also to like and follow our Facebook page and subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. At sa mga written recipes, pwede rin kayong pumunta sa aming website sa www.delishph.com. Maraming salamat sa pagsama sa akin today and see you on the next video. Bye guys! Massflex cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.